to? Bakit? Trip lang. Trip lang. Halika na tara, madali lang talaga. Pangako pagkatapos humihinga ka, padali na pare magliliwanag na. Kung di ka sasabay, maiiwanan ka. Ang isip ay wag na gawing pangdalawa, dahil isa lang ito. Ang gusto lang naman ito ay maging masaya. Para di ka mabato ay iwasan mo ang pananatili sa isang lugar. Ibig ko sabihin ay huwag ka papasakop sa takot, wag ka papasakop. Kapag nangate, di ka matito isipin mo. Hinipan sa lahat ng karanasan mo dito sa mundo. Bilang tao, gano'n pa rin hindi nagbago. Pinakamasaya yung di pinlano. Kasi pag Di mo pa alam, di mo nakakatakot, pero exciting naman. Exciting! Yeah! Sumabay lang sibat na ng bahala. Oras na subukan ang di pa nagagawa. Minsan lang kaya magpakaligaya. Mag-enjoy, magsaya, walang mawawala. Trip, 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 trip lang. Trip, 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 trip may lang. gusto kong gawin pero nangangamba na baka mga tao tawanan ka. Nais kumanta pero di mo forte. 5 piso lang naman ang karaoke. Go! Basta sa bakanting lote. Joke! Galingan kahit konti. Kahit rip, bigay lahat sa ginagawa mo. Na sa ganun ay wala masabi ang ibang tao. Sa ginagalawa nating mundo ay maraming loko-loko. Hindi mo naman inaano. Ano ba talaga ang kailangan nyo? Siguro ang trip ko'y trip nyo rin. Hindi nyo lang magawang gawin. Kung ganyan ay sakyan mo na lang, wag ka na mag-alala kung saan ka dadalhin. Oo, pag